Kasi nga nag-ano siya. Hindi doon siya makatayo. Nasobrahan bro. Nasobrahan. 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 Bibili pa mo rin. Sila yung pinauulam ni Chris. Yun. Corn beef. Ilan po ako dito, sabi ko doon. Pagkaramdaman mo, fish. Kasi pagka meron pa, isun. Lahat ng kapatid ng pupunta rito, nakasakit, aso. Ano maayos ko eh. Pinagtawisan, lumakas bigla eh. Sabi ko, hindi sa Amerika naman kung ayaw, ibigay. Kasi hindi naman tayo nangangailangan ng may sakit. Kung may sakit na nangangailangan mo na sa kapatid nga din, hindi makapagsalita, dalawa sila. Gulat siya nung naayos ko, sinigaw niya yung pangalan niya. Ito kumanta ka pag ang tumatag ka. Kahit simato. Sipon, si Sola. Sipon. Meron nga po ba rin? Oo, yun kayo natin. Ano naman na. Pili pa yung tissue dyan, sabi mo. May tissue ko na. Ay, meron dyan tissue sa ako. Ang tissue na. Tissue natin. Para ano ng amoy. Yung... Kasi pagka hindi mo inayos ka agad ito, mananakit ng katawan. Tapos hihiga ka na, hindi mo naman ano. Ibibigay na yung sakit. Well, Kumahanap mo pag masakit. Hindi ko na pinapainom ng tumig ka na. Aanin ko lang kung tumig ng katawan. Ano na natin, papil mo nga sa ulo. Para makahingo mo lahat ng issue. Mga ba? Sarap. Mga pa. Sarap. Ang taas ito. Mga malaki. Sarap. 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 Mga malaki. Sarap. Sarap. Mga. Sarap. ito po. Paparamdam mo. Kanina natin pati yung sinasayang Sa tissue. Tissue daw. Tissue na mo yung para magkabumalik yung pangamoy. Sabi ko kay Kulit, pagka maulan, ito po yung Okay na bro? Hindi, kanina natin siguro yung sa'yo para makatuloy-tuloy yung ano yung pangamoy. O gawin sa natin yan. Ang dito mo ngayon. May mga pupunta ka pagkikado. Kulang. Baka pakita ko kasi ka rin Eh, sila nakapunta kayo maghapon. Wala na yan magagawa. Kasi bigay mo lang sa kanila. Sabi mo, yung dito. Sa kanila, kulang pa. Kita natin kung kulang pa. Kulang pa. Gusto mga tapat ng ba? Pangamoy, ano ba? Kailangan magkaroon ng pangamoy para hindi maano. Yun. Yan. Sisitaw. Amoy gin na bro. Ha? Amoy gin na. Oo. Sa'yo.
Yung cellphone na yun. Patay, ma'am.